What up, freaks? Gagawa tayo today ng creamy broccoli and mushroom. Ang recipe na ito ay kahawig ng pastel. Ang tanging kaibahan lang ay gagamit tayo ng all-purpose cream instead of milk. Ready na kayo? Rekta na! Ito ang mga sangkap. Sibuyas at bawang, patatas, carrots, broccoli, green bell pepper, green peas, mushroom, all-purpose cream, leeks, at parsley. Oh, alam nyo na. Basic! I-chop ang bawang at sibuyas. Hiwain sa maliliit na cubes ang carrots at patatas. Hiwain ang bell pepper ng ganito. Ilabas ang bonsai at hatiin sa maliliit na puno. Feeling ballers! Hatiin sa apat ang green peas. Hindi, joke lang. At leeks. Pwede tayo magluto! Gagamit tayo ng butter or margarine just for added flavor. Swim lang siya dyan. Woo! Ilagay ang sibuyas at bawang at drained mushroom. Pwede na tayo mag-start maglagay ng asin at paminta. Carrots and patatas. Drink your water! Haluin saglit at ilagay ang hilaw na munchers. Ilagay ang all-purpose cream at ihuli ang green bell pepper at leeks para crunchy pa rin sila. Siyempre sa huli lagi yung mga bida. Mukhang nag-i-enjoy na yung maliliit na puno. Pwede na natin sila kainin. Rekta na! Simputi ng budhi ng nanonood ng video na to. Hanep! Ano sa tingin nyo ang tamang pronunciation ng gulay na to? Comment nyo sa baba. Para sa mga susunod na panalong recipe, please like and subscribe. Veggie Freaks out!